Kung pamilyar ka sa tunog na to ay malamang na isa ka rin sa madalas na gumagamit noon ng Skype. Bago pa magkaroon ng Messenger, WhatsApp, Zoom at Google Meet ay Skype na ang pinakasikat na video chat o video call application sa mundo. Kaya nakakalungkot malaman na matapos ang mahigit 2 dekada ay tuluyan na tong magpapaalam. At bilang pagpupugay sa program na minsang kumonekta sa maraming tao sa mundo, yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Skype at ang nakatakda nitong pamamaalam ngayong 2025. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Kung nahilig din kayo noong early 2000s sa pagda-download ng mga MP3 ay siguradong kilala nyo yung Kazaa. Isa to sa sumikat noon na file sharing program kasabay ng Napster at LimeWire. Ito yung kasikatan pa nung tinatawag na peer-to-peer o P2P file sharing kung saan pwedeng ma-access ng mga user ang mga media files ng iba pang user na nakakonekta sa isang P2P network. Ito rin yung mga panahon na dial-up pa yung internet na ginagamitan ng mga prepaid dial-up cards. Kung di kayo pamilyar sa P2P mga kasangkay, isa sa pinakasikat nitong halimbawa ay ang pagda-download gamit ang torrent na hanggang ngayon ay buhay pa rin. Ginawa ang Kazaa ng mga programmer na galing sa Estonia na sina Ati Heinla, Preet Keisalu, Jan Tallinn at Toivo Annus. Ibinenta nila to sa negosyante na si Niklas Zennström at programmer na si Janos Friis. Isa ang Kazaa sa most downloaded na file sharing program noong early 2000s. Karaniwang ginagamit to ng mga tao para mag-download at mag-upload ng mga MP3 at iba pang files gaya ng videos, application at mga documents sa internet. Pero gaya ng Napster na ipinasara noong 2001 ay patong-patong na kaso ng copyright din ang hinarap ng Kazaa. Bagamat mas tumagal na umabot pa hanggang 2006 ay tuluyan ding nagsara ang Kazaa dahil sa mga hinarap nitong kaso. Pero bago pa man tumawala ay nakagawa na ang team ni Zennström at Friis ng isang bagong P2P program na magbibigay ng access sa mga tao na makatawag ng libre gamit ang internet. Dahil sa tagumpay ng Kazaa ay nag-isip sina Niklas Zennström at Janos Friis ng mga pwede pa nilang paggamitan ng P2P. Naisip nila na imbis na mga files ay bakit hindi boses ang i-transfer sa internet gamit ang P2P architecture. Naalala nyo pa ba noon mga kasangkay nung wala pa yung video chat tapos may kailangan kayong tawagan na kamag-anak sa abroad? Di ba sobrang mahal ng overseas call noon? Ito ang gustong solusyonan ni Zennström at Friis. Gusto nilang gumawa ng isang program kung saan pwedeng tumawag ang mga internet users sa iba't ibang parte ng mundo gamit ang P2P. Ang tawag sa technology na to ay Voice over Internet Protocol o VoIP. Bagamat 1980s pa lang ay dinevelop na ang VoIP, gusto ng dalawa na pasikatin at gawing simple ang paggamit nito. Sa tulong ng mga programmer na gumawa rin ng Kazaa ay ginawa ni Zennström at Friis ang software na tinawag nilang Skype Peer-to-Peer o Skyper. Kaso may nakakuha na sa domain name ng Skyper kaya nagdesisyon sila na tanggalin na lang ang letrang R at tawagin tong Skype. Dahil libre lang at madaling gamitin ay agad na pumatok ang Skype sa mga internet users lalo na sa mga kabataan. Nakatulong din na nung nilabas yung program ay dumarami na rin yung mga gumagamit ng laptop. Kaya naman unang taon pa lang ng Skype noong 2004 ay meron na tong 11 million users. Para kumita ay gumawa rin ang Skype ng mga services na may bayad gaya ng Skype Out kung saan pwedeng tumawag ang mga Skype users sa iba na walang Skype account. Di nagtagal ay ginawa rin nila yung Skype In kung saan pwede namang tumanggap ng tawag ang mga Skype users mula sa mga taong walang Skype account. Dahil sa patuloy na pagsikat ng Skype ay maraming investor ang nagka-interes dito kasama na ang isang malaki at kilalang e-commerce company.
Nang nilunsad ang Skype noong 2003 ay voice call lang yung pwedeng gawin dito. Hindi pa kasi uso yung video chat noon dahil hindi pa ganun ka-develop yung internet technology. Pero nung sumikat na yung video chat noong mid-2000s ay isa ang Skype sa matagumpay na nag-adapt nito. Mas lalo pang sumikat ang Skype dahil sa video chat kaya nagpatuloy ang pagdami ng users ng program. Noong 2005 ay meron na tong 59 million registered users at nakakuha na ng 180 million downloads. Dahil dito ay nakuha ng Skype ang atensyon ng sikat na e-commerce company na eBay. Noong September 2005 ay binili ng eBay ang Skype para sa halagang $2.6 billion. Marami ang nagsabi na sobrang mahal daw ang binayaran ng eBay para sa Skype gayong 2 taon pa lang tong nag-ooperate at hindi pa ganon kalaki ang kinikita. Ayon sa eBay ay ginawa raw nila to dahil naniwala silang magandang i-integrate ang Skype sa kanilang platform para sa mas madaling komunikasyon ng mga seller at buyer. Pero hindi nangyari ang inasahan ng eBay na magiging importanteng bahagi ang Skype ng platform nila. Mas marami pa rin kasi sa mga customer nila ang gumamit ng traditional na email kesa sa Skype. Kaya noong 2009 ay nagdesisyon ang kumpanya na ibenta ang 70% ng Skype sa equity firm na Silver Lake para sa halagang $1.9 billion. Ganun pa man ay nagpatuloy pa rin naman ang paglaki ng Skype sa ilalim ng eBay. Noong 2009 nga ay lumobo na sa mahigit 470 billion ang registered users nito. Marami ang nagsabi na sobrang laki raw ng binayaran ng eBay noon na $2.6 billion para sa Skype. Kaya marami ang nagulat noong 2011 nang binili ng Microsoft ang Skype para sa halagang $8.5 billion. Ito noon yung naging pinakamahal na kumpanya na nabili nila. Ayon sa Microsoft, binili raw nila ang Skype dahil gusto nilang pasukin ang IP communications. Bagamat meron na silang real-time communications app na Windows Live Messenger na dating MSN Messenger, aminado ang Microsoft na wala talaga sila sa communications market gaya ng Skype. Nagustuhan nila ang kakayahan ng Skype na makakonekta ng mabilis sa mga traditional phone system. Pinagsama ng Microsoft ang Skype at Windows Live Messenger kung saan pwedeng makipag-communicate sa isa't isa ang mga users ng dalawang app. Makalipas ang 2 taon noong 2013 ay tuluyan ng tinanggal ang Windows Live Messenger at inilipat lahat ng users dito sa Skype. Naalala ko na ito rin yung mga panahon na talagang napakinabangan namin yung Skype mga kasangkay. Panay Skype kasi kami noon sa kapatid ko na nagtatrabaho sa abroad. Kaya malaking tulong talaga at gamit na gamit namin yung Skype noon. Kayo ba mga kasangkay? Naging Skype user din ba kayo? Tandaan nyo pa ba kung anong taon yung kasagsagan ng paggamit nyo nito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kaso sa kasamaang palad, ang pagbili ng Microsoft sa Skype ang sinasabi ng marami na simula rin ng pagkamatay nito. Pero ano nga ba talaga ang nangyari sa Skype? Medyo matagal na rin nung huli akong nagbukas ng Skype account ko. Kung di ako nagkakamali ay 2019 pa yung last na ginamit ko to pantawag dun sa dati kong ina-applyan na online job na nakabase sa ibang bansa. Matapos noon ay halos wala na akong balita sa Skype dahil mas madalas ko nang nagagamit noon yung Facebook Messenger at WhatsApp. Pero bakit nga ba biglang tumamlay yung Skype? Isa sa pinakamalaking dahilan ng unti-unting pagbagsak ng Skype ay dahil na rin sa pagbabago ng technology. Noong 2000s ay naging matagumpay ito dahil sa P2P at sa pamamayagpag ng mga desktop computers. Pero nung nagsimula ng lumipat yung mga tao sa mga mobile devices noong 2010s ay unti-unti na ring pinaboran yung mga mobile applications kumpara sa mga traditional na mga computer programs. At dahil marami na ang gumagamit ng mga mobile devices gaya ng smartphone at tablet ay nagkaroon na rin ng problema yung mga P2P network na mas umaasa sa mga stable connection ng mga desktop computers. Hindi rin nakatulong ang hindi magandang pagtanggap sa Windows 8 na nilabas noong 2012, isang taon matapos makuha ng Microsoft ang Skype. Isa kasi to sa pinakapangit na OS na nilabas ng Microsoft dahil mas nakapokus to sa mga touchscreen device gaya ng tablet kumpara sa mga desktop computer.
Nadamay yung Skype sa hindi magandang performance nito. Yung Skype na dating nakilala dahil simple lang at madaling gamitin ay naging komplikado at mabagal sa Windows 8. Noon namang 2017, dahil sa mga naging problema sa mga P2P network, ay nagdesisyon ang Microsoft na gawin ng centralized cloud-based server ang Skype. Marami ang hindi natuwa rito dahil pumangit ang kalidad ng mga video call sa Skype. Matapos ang sunod-sunod na kapalpakan ng Microsoft sa Skype ay parang sumuko na sila rito at nag-focus na lang sa pagpapaganda ng iba pa nilang mga application. Noong 2017, bilang sagot sa sumisikat na messaging platform na Slack ay nilabas ng Microsoft ang Teams. Ayaw mang aminin ng Microsoft noon ay direktang kakompetensya ng Skype ang Teams. Mas marami kasing bagong features na nilagay dito kesa sa Skype, kaya maraming Skype users ang lumipat sa Teams. Noon namang 2020, nung kasagsagan ng pandemya, ay pagkakataon na sana uli ng Skype dahil nauso yung mga virtual meeting. Pero hindi Skype kundi Zoom ang mas sumikat na program noon dahil sa mga magaganda nitong features. Kaya ng Zoom ang hanggang 1,000 tao sa isang tawag ng sabay-sabay, samantalang 250 lang ang kaya ng Skype. Pwede ring palitan ang background sa Zoom para magmukhang professional ang tawag. Wala nito nun sa Skype at dinagdag na lang nila kalaunan. At hindi gaya ng Skype ay mas maganda ang kalidad ng video sa Zoom. Kaya hindi na nakakapagtaka na Zoom ang nanguna nun pagdating sa professional video calling. Maliban sa iba pang kakompetensya gaya ng Google Meet ay mas lalamangan na rin ang Skype ng Microsoft Teams na mas pinaboran na ng Microsoft. Kaya di na nakakapagtaka na noong February 28, 2025 ay ipinahayag ng Microsoft na opisyal na nilang ireretiro ang Skype para mag-focus sa Microsoft Teams. Binigyan ng Microsoft ang mga kasalukuyang Skype users ng hanggang May 5, 2025 para lumipat sa Microsoft Teams free version o di kaya naman ay i-export ang kanilang mga Skype data kasama yung mga chats, contacts at call history. Masasabi nating end of an era to para sa ating mga naging Skype users noon. Nakakalungkot na kailangan na nating magpaalam sa platform na hindi lang nagpasikat ng libreng tawag at video call, kundi bumago rin sa paraan ng pakikipag-usap natin sa internet. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Skype? Pakishare naman ng mga kwentong Skype ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.